Last week mga ka-Agri, ay sabay-sabay nating natuklasan ang kariktan at kasaganaang taglay ng bayan ng Tupi, South Cotabato. At ating nabatid mula kay Municipal Agriculturist Danny de Guzman ng Organic Bungulan Banana ang isa sa pinakamalalaking agri-based industries kung saan ilang taon na rin silang nag-e-export ng naturang high-quality organic banana. Parada ng naggagandahang kalabaw at litsyong baboy, ilan lamang yan sa mga nagbigay ngiti sa mga nakibahagi sa pagdaraos ng 9th Grand Farmers Day sa bayan ng Surala, South Cotabato. At syempre, nakiisa rin ang Department of Agriculture 12 sa nasabing selebrasyon. Abangan ang detalye ng balitang yan at ang iba pang malalaking istorya sa ating Agri Balitaan. At sa patuloy nating paglalahad ng success stories ng ating Gawad Saka Regional Winners, ang kwento naman ni Ginang Berlinda Montaño ng Banga, South Cotabato ang ating panonoorin. Ano-ano kaya mga sikreto ng tagumpay ng itinanghal na outstanding rice farmer ng Region 12 ngayong taon? Alamin mamaya sa ating Tatak Agribida. At sa ating special feature, ilalahad namin sa inyo mga ka-agri kung paano nga ba nagsimula ang Department of Agriculture na siyang pangunahing government agency na inatasang pangunahan ang food production program ng bansa. Tiyak na iba't ibang kaalaman na naman tungkol sa pansakahan at pangisdaan ang inyong matututunan sa panibagong edisyon ng ating programa. Kaya tumutok na sa isang oras na palatuntunang nilika para sa inyo ng Department of Agriculture 12 sa pangunguna ni Regional Executive Director Milagros Casis. Kaya sabay-sabay na nating tuklasin at palaganapin ang ganda at sigla ng agrikultura dito sa Agri Tayo SOCCSKSARGEN. Cookies, juice, at chips. Ikaw? Meron akong apple, biscuit, water, at puting mais. Puting mais? Bakit meron ka ba? Sabi kasi ni Mami, ang puting mais ay sagana sa nutrisyon. At nagbibigay sa akin ng energy. Pagod na ako. Buti ka pa, mabilis ka tumakbo at di ka mabilis mapagod. Kaya nga lagi akong kumakain ng puting mais para iwas sakit at pure energy para sa batang maliliit. Ito, kain ka din. Masarap kumain, lalo na pag may kanin. Pero ngayon, di lang bigas ang isinasaing. Ano pong gagawin niyo? Magsasaing ng... Rice? No, corn grits. Paano po? Halika, I'll teach you. Kain na! Salami dyan! Boy, sarap na? Maisustansya pa. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture. Sa ulo ng ating mga balitang agrikultura ngayong linggo, demand para sa organic rice sa buong mundo patuloy na tumataas. Mga bansang nagpahayag ng interes na mag-import ng organic rice mula sa Pilipinas. Alamin, mga programa ng DA. Inisa-isa ni Director Kasi sa mga magsasaka sa Surala, South Cotabato. Resulta ng value chain analysis ng ilang pangunahing produkto sa Jensan, itinurn over na ng DA-PRDP sa lokal na pamahalaan. At Secretary Manny Piñol, kinumusta ang kalakalan at sitwasyon sa Jensan Public Market.
Magandang araw. Mga ka-agri, patuloy na lumalaki ang demand ng organic rice sa buong daigdig. Ito ay matapos muling magluwas ang Don Bosco Multipurpose Cooperative ng Mlang North Cotabato patungong Dubai, United Arab Emirates at iba pang bansa sa Asia at Europa. Sa naging panayam ng Agri tayo SOCCSKSARGEN kay Don Bosco MTC General Manager Romano Laurilla, sinabi nitong mas marami pang bansa ang nagpahayag ng interes na bumili ng naturang premium rice mula sa Pilipinas. Ano-anong bansa kaya ang mga ito? Alamin sa Agri Balita ni Tito Mariano Salvo. Patuloy na lumalaki ang pangangailangan sa organic colored rice sa buong mundo, kung kaya isa itong potensyal na oportunidad na pinagtutuunan ngayon ng pansin ng kilalang organic rice exporter ng Pilipinas, ang Don Bosco Multipurpose Cooperative sa Mlang North Cotabato. Sa panayam ng Agri tayo SOCCSKSARGEN kay Don Bosco MPC General Manager Romano Laurilla, malaki ang maitutulong ng Dubai Entrepreneur Program sa mga organic rice producers sa North Cotabato. Ang konseptong ito, mga ka-agri, ay naisip ng dating Regional Director ng Dole 12. Ang Dubai Entrepreneur Reintegration Program ay kinonceptualize ng dating Dole Region 12 Director, Ma'am Ophelia Domingo, when she was assigned as labor attaché sa Dubai. So, we were surprised also kasi we received a call from Polo Dubai na meron ng such project. And this involves a lot of our kababayan OFW in Dubai. Layunin na naturang programa na matulungan ang mga organic rice producers sa bayan ng Mlang na makakuha ng mas malaking kita mula sa kanilang organikong pagsasaka. And the concept of this project is this OFW, this Dubai Entrepreneur program will help our organic farmers here. And it so happen na yung ating DA Secretary, Sec Manny Piñol, ay galing sa Mlang at merong nasa Mlang na yun nga, kasi they identified ano yung product na pwede. So, meron sa Mlang, yun nga, yung ating cooperative at yung ating foundation ay nag-export na ng rice. This OFW will help our farmers. They invest and they call it Adopt a Farm. And then yung produce ay ima-market din ng mga OFW din. They also have this marketing group, they called it FCE Entrepreneur. So, yung sinusuportahan nilang mga farmers dito, ang produce nun ay ima-market nila in Dubai and hopefully sa Middle East. Nagsimula ang programa noong October 2016 kung saan ang mga miyembro ng kooperatiba ang mga naging benepisyaryo. Nag-start ito last October kasi we had this launching. No? I went there. First meeting namin, coincidence na napadaan si Sec Manny on his way to Argentina ata. So, sinuportahan niya yung project. Then, 2 weeks after, nagkaroon ng launching doon. So, kasama ko si Mayor Russell Abonado, Mayor namin sa Mlang, at yung PESO manager. So, nagkaroon ng launching doon sa Dubai tungkol sa project na to. So, after that, noong December, nagsimula ng magbigay o mag-remit yung mga OFW na kanilang support doon sa Adopt a Farm project. Meron na tayong existing na mga producers na members ng co-op, and these are all certified farms kasi they will market the produce as organic doon sa Dubai. So yun yung mga una nilang sinuportahan, and hoping na in the future yung may mga kamag-anak o anak o yung may mga OFW na nagtatrabaho, hindi lang sa Middle East, gusto natin silang ma-reach para matulungan din somehow sila dito. Ang concept actually is in the long run na sana matagdagan yung kinikita ng mga
farming family na merong anak doon sa abroad so that yung hindi na siguro pabalik-balik din yung kanilang kapamilya ng ka-abroad. Masaya ring ibinalita ni Laurilia na bukod sa Dubai United Arab Emirates, mas marami pang bansa ang nagpahayag ng kanilang interes na bumili ng organic rice mula sa Pilipinas. Yung Dubai, magkasabay yun yung panibagong order sa atin ng ating distributor sa US, yung Social Product Philippines. That's about close to 4 tons order. And recently, we joined IFEX, International Food Expo sa World Trade sa Manila. And blessing naman kasi we have 2 new export market sa Argentina and Mexico. And 2 weeks ago, we received reorder from Italy. That's about 7 tons. Nag-uulat para sa Agri tayo SOCCSKSARGEN. Ako si Lito Mariano. Sa iba pang balita, nakisaya ang pamunuan ng Department of Agriculture 12 sa selebrasyon ng Araw ng Pagkakatatag ng Bayan ng Surala ngayong taon. At ang isa sa mga tampok na aktibidad ay ang Farmers Day na pinaunlakan ni Regional Executive Director Milagros Casis, kung saan hinikayat nito ang mga taga-roon na magsumite ng mga proposal ng mga proyektong gusto nilang makuha mula sa DA. Maki-agribalita kay Nelly Escote, Ilanan. Mga ka-agri, inilahad ni Department of Agriculture 12 Regional Executive Director Milagros Casis ang iba't ibang programa ng DA na maaaring makuha ng mga magsasaka at mangingisda sa Surala, South Cotabato. Si Director Casis ang inimbitahang panauhing pandangal sa pagdaraos ng ika-9 na Grand Farmers Day bilang isa sa mga tampok na aktibidad sa founding anniversary celebration ng bayan ngayong taon. Ayon sa opisyal, isa sa pangunahing programa na tinututukan ngayon ng DA ay ang Rice Hybridization Program. We are introducing the hybridization ngayon. So I know dito sa bayan ng Surala, ito po ang malaking implementer ng ating mga techno-demo farms for hybridization. But for those farmers na kailangan pa ng additional intervention ng Department of Agriculture sa hybrid rice po na seeds, we still have available seeds para po sa inyo. We also have programs for corn and the high-value crops. Hindi lang po ang Department of Agriculture nagko-concentrate sa rice and corn program. Meron din po tayong mga interventions sa coffee, cacao, rubber, and other commodities. Ibinahagi rin ng direktor ang bagong credit facility na magbibigay oportunidad sa mga magsasaka na makahiram ng production loans na hindi na nangangailangan ng kolateral at nasa 6% interes lamang ang kanilang babayaran kada taon. Meron din pong loan program ang Department of Agriculture. This is a new program na dinesign po ng ating mahal na Secretary Emmanuel F. Piñol para po sa ating mga magsasaka at mangingisda. This is a loan program para po sa inyo with only 6% interest per annum, payable po for 2 years. Hindi po kayo agad-agad na magbabayad. Wala po kayong collateral na ibibigay. Ang naturang production loan program, mga ka-agri, ay ikinagagalak ng mga magsasaka sa Surala at umaasa ang mga ito na kabilang sila sa magiging benepisyaryo. Maganda nga yun, sir, kasi yung asosasyon namin binigyan ng DE ng RPC 1. So kailangan din namin yung pangkapital para makabili ng palay. Samantala, naging masaya at makulay ang naturang Farmers Day dahil sa iba't ibang aktibidad na inihanda ng Municipal Agriculture Office ng Surala. At kabilang na sa mga ito ay ang mutya ng kalabaw at marami pang ibang pakulo. Sa huli, pinapasalamatan ni Director Casis ang gobyernong lokal ng Surala sa pamumuno ni Mayor Antonio Bendita
dahil sa yumayabong na sektor ng agrikultura at sa suportang kanilang ibinibigay sa DA. Nag-uulat para sa Agri tayo, SOCCSKSARGEN. Ako si Nelly Escote Ilanan. At sumainyo ang unang pasada ng ating mga balita. Narito pang ibang kwentong dapat niyong antabayanan sa aming pagbabalik. Bagong Credit Facility Program ng DA, ikinagalak ng mga magsasaka sa South Cotabato. At resulta ng value chain analysis ng ilang pangunahing produkto sa Gensan, itinurn over na ng DA-PRDP sa lokal na pamahalaan. Sundan ng detalye ng mga balitang yan sa ikalawang pasada ng ating Agri Balitaan. Ito lang sa Agri tayo, SOCCSKSARGEN. Bakit marami pa rin sa ating mga Pilipino ang may problema sa nutrisyon? Marami mga bata at kababaihan ang anemic. May mga kulang o sobra sa timbang, o kaya'y nababansot. May mga may diabetes, hypertension, sakit sa puso, sakit sa baga, cancer. Laganap pa rin ang malnutrisyon at mga non-communicable diseases sa ating bansa. Ito'y sanhi ng di tamang pagkain, mga gawaing nakapipinsala sa kalusugan at kakulangan ng kaalaman tungkol sa wastong nutrisyon at healthy lifestyle. Upang matugunan ang problemang ito, binuo ng Food and Nutrition Research Institute sa tulong ng Interagency Technical Working Group ang 2012 Nutritional Guidelines for Filipinos. Ito ay inaprubahan ng National Nutrition Council Governing Board. Ang una, kumain ng iba't ibang pagkain upang makuha ang mga sustansyang kailangan ng katawan. Pangalawa, mula pagkasilang ng sanggol hanggang 6 na buwan, gatas ng ina lamang ang ipasuso sa kanya. Mula 6 na buwan, bigyan din siya ng angkop na pagkain habang patuloy ang pagpapasuso para sa tamang paglaki at kalusugan. Pangatlo, kumain ng gulay at prutas araw-araw upang makuha ang mga mahahalagang bitamina, mineral at fiber na kailangan para sa regulation ng body processes. Pang-apat, kumain ng isda, karne, manok, itlog at butong gulay para sa paglaki at sa pagkumpuni ng body tissues. Panlima, uminom ng gatas at kumain ng pagkaing mayaman sa calcium, gaya ng maliliit na isda at shellfish araw-araw para sa matibay na buto at ngipin. Pang-anim, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig para maiwasan ang diarrhea at iba pang mga sakit na dala ng kontaminadong tubig at pagkain. Pampito, gumamit ng iodized salt para iwas sa iodine deficiency disorders. Pangwalo, hinay-hinay sa maaalat, pinirito, mamantika at matatamis na pagkain para iwas sa sakit sa puso. Pangsyam, panatilihin ang tamang timbang, kumain ng tama at mag-ehersisyo para mapangalagaan ang kalusugan at maiwasang tumaba. Pang-10, maging aktibo, kumain ng wasto, iwasan ng alak at huwag manigarilyo para maiwasan ang lifestyle-related non-communicable diseases. Mahalagang ang mga guidelines na ito ay maibahagi sa mga Pilipino, lalo na sa mga care providers ng tahanan, mga ina, o kung sino man ang namamahala ng pagkain at kalusugan ng pamilya. Para mas tumatak sa isip nating mga Pinoy ang nutritional guidelines, ito ay pinaikli at binansagang 10 Kumainments. The value of soil. Soil is wonderful. Well, of course, we live on it. And if it is fertile, it can produce marvelous things. Fertile soil puts food on our plate, but the number of plates is growing, and more meat ends up on these plates. And part of what we previously put on our plates, we now put into our petrol tanks. This again requires more fertile soil. Productive land is becoming scarce.
In 1960, there was still almost half a hectare of farmland for every person on Earth. In 2020, there will be only around a third of that left. Consequently, even unsuitable land is being turned into farmland. No wonder land grabbing is on the rise. Fertile soil is precious, but instead of looking after it, we try to extract the maximum yield from it. But overusing land or cultivating unsuitable land leads to soil degradation. We need healthy soil to produce crops and timber and store and purify water. Soil provides us and our environment with important ecosystem services. Degraded soil makes us vulnerable. Unsustainable land management is sometimes the result of ignorance, and it sometimes results from poverty, where land users have no other choice. Land degradation is driven by things like cutting down forests, overgrazing, monoculture, salination, overuse of fertilizers and chemicals, or farming on sloping ground leading to soil erosion. Not to forget climate change, which alters the drought and rain patterns. But not only does climate change contribute to soil degradation also worsens climate change because degraded soil can store less carbon. But why does all of this matter so much? Well, because it takes 2,000 years to generate about 10 centimeters of topsoil. That is a long time. Soil is a practically non-renewable resource whose overexploitation is costing us dearly. For example, Niger loses approximately 8% of its gross domestic product to overgrazing and excessive salinity in rice paddy fields. Solving these problems through sustainable land management would save 2/3 of this money. Globally, soil degradation is an expensive business. Already it costs every person on Earth $70 each year, which in total is about $490 billion. To this, one needs to add the indirect costs of environmental and humanitarian disasters, such as water shortages, yield shortfalls, or dust storms. The consequence is damage to health, forced migration, famine, and eventually conflict. But how can we prevent this? First of all, it is very difficult to take all these possible consequences into account in planning processes because it is so hard to recognize the true costs of our inaction. With the right figures, we could make the right decisions. We have to include the value of the soil services and the cost of land degradation into our calculation. Then it becomes obvious that using soils in the way that most of us do today is simply not economically viable in the long run. To solve this problem, we set up the Economics of Land Degradation Initiative, ELD. We want to find out more about these actual costs by bringing together scientists, decision makers in politics and industry, and local land users, and we want to take a global approach. How high are the costs of inaction? What are the potential benefits of adopting sustainable land management practices? What needs to be done? Land degradation has to stop. Knowledge about the costs must be passed on and become part of the decision-making processes. Sustainable land management isn't free, but in the long term it is the much cheaper option. It is the only way to preserve one of mankind's most precious assets, the wonderful, fertile soil. Pagpapatuloy ng ating Agri Balitaan, ikinagalak ng mga magsasaka sa lalawigan ng South Cotabato ang pagkakaroon ng isang credit facility na ino-offer ng Department of Agriculture para sa mga maliliit na magsasaka at mangingisda. Ito ay ang Production Loan Easy Access Program na magbibigay oportunidad sa mga magsasaka na makahiram ng pera na mayroon lamang mababang interes kada taon. Maki Agri Balita kay Carl Ulysses Aguilion.
Positibo ang pagtanggap ng mga magsasaka sa South Cotabato sa Production Loan Easy Access Program o PLEA program ng Department of Agriculture. Ang PLEA program ay ang pinakabagong financing program ng ahensya. Iilan sa mga komento ng mga magsasaka, ito na nga ang sagot sa kanilang problema sa financing dahil sa madaling ma-access ang programa at may mababang interes. Si Romeo Pacifico ng Barangay Kabuling Tantangan ay tumanda na sa pagsasaka at marami na ring financing program ng pamahalaan ang pinasukan. Isa sa mga problemang kanyang kinakaharap noon ay ang bulto-bultong requirements at dokumentong hinihingi sa kanila pagdating sa aplikasyon. Ang isa ka problema da, kung panahon sang kapilor ang manguma, kung isa pagindra ang mga papilis pala, mga pag-process mga papilis sa siyempre ang ibang manguma gulang man daw anong term sa gulang na mga manguma ang daw matakahan ganit sinig balik pick-up ka nga. Kaya naman lubos ang pasasalamat ito matapos na nabalitaan ang pre-program na madaling ma-access ng mga magsasakang kagaya niya. Sa sining programa, siro nagasawla pa, nagpasalamat kami sing sa una, kay makatani, makapagilin ni Samon ng mga uma para makaiwas man kami sa mga pag-ipit man sa mga traders. Bukas din ang puso ni Marcos Gabat ng Tupi South Cotabato para sa programa. Bilang coffee farmer, nakikita rin ni Gabat na isang advantage para sa kanilang mga magsasaka ang pagkakaroon ng financing program na madaling ma-avail at maproseso. Ayun nga, maraming mga kapanahonan na nahihirapan talaga ngayon ng mga farmer, individual na mag-access ng loan dahil nga doon sa pahirapan doon sa mga requirement. So kung magkaroon man ng ganitong programa, ay maaaring masabi na namin na ito na yung panahon na para magiging angkop na naman sa amin yung programa. Dahil maiibsa na rin ang paghihirap nila pagdating sa paghiram ng pera, umaapaw din ang kagalakan nito. Kung yan man ay bagong programa ngayon ng ating sekretary ay lubos na magpapasalamat ang mga coffee farmer at the same time lahat din ng farmer. Kasi nga dati pa with the land bank financing institution, medyo pahirap ang farmer na maka-access ng loan. Si Edmond Biconwa naman, na presidente ng Lamsugod Diversified Farmers Association ng Surala, ay pinaabot rin ang kanyang kasiyahan dahil sa bagong programang ito ng DA. 63 years old na ko sa panguma pero wala pa ko nakaagi loan sa mga institusyon nga subong sini ang ginahatag nga kanubo sang pag-tratar sa ang interest or ano man nga butang dira. Pinapasalamatan ko gid na kay ang tuno abi sang iya nga programa para sa amon nga nang daway gid sing tanto nga ikasarang sa pinansa pagpanguma. Ang PLEA program ay pangungunahan ng Agricultural Credit Policy Council o ACPC ng DA at inaasang mayroong 50 bilyong alokasyon sa susunod na taon. Nag-uulat para sa Agri tayo SOCCSKSARGEN. Ako si Carl Aguilion. I-turn over na ng Department of Agriculture Philippine Rural Development Project ang resulta ng 5 value chain analysis o VCAs sa lokal na pamahalaan ng General Santos City noong June 16. Ang naturang VCAs kung saan kasama roon ng VCA sa cocoa sugar, virgin coconut oil, mangga, dairy cattle, cassava at cardava ay maaaring makatulong sa gobyernong lokal ng Gensan para makapag-propose at makakuha ng mas malaking pondo mula sa DA-PRDP. Sinanay ng Agricultural Training Institute mula June 14 hanggang 16 ang mga organic agriculture focal person tungkol sa installation ng internal control system bilang bahagi ng nagpapatuloy na pagpapatupad ng organic agriculture law sa Pilipinas. Mula sa iba't ibang bayan at probinsya na sakop ng Rehiyon 12 ang mga partisipante. This trade is training on capacitating our OA focal persons in Region 12 in the installation of ICS. Is for our focal persons to be able to know and learn how to install ICS
because there are focal persons who are new to the program, and at the same time the newly hired from the local government unit. So we want them to capacitate them on the in the installation of ICS, so that they will be able to assist our farmers in the installation in preparation for the third-party certification. Actually, very fulfilling yung experience dito, especially from, actually ang training kasi is invited lahat ng mga OA focal persons for every municipality. So fulfilling siya because in time din siya, because organic is the way to go right now. And yung training is about ICS, so internal control system, capacitating na rin yung mga OA focal persons in organic farming, as well as yung itong ICS kasi gagamitin for certification. And ayun nga, yung mga focal persons dito, for the 3-day training is we are trained with the 3 pillars of ICS. So firstly is yung sa standards, sa inspection, and of course yung sa certification. Our focal persons will promote organic agriculture in their area. So they are going to organize the farmers who want to be certified, so that certification in Region 12. We can already have our certified group in Region 12, because as of now, there are only small groups who are organized, and no group of people who undergo the certification. Nagsilbi namang resource persons ang mga key official ng Don Bosco MPC sa naturang 3 araw na capability building. At para sa ating balitang pambansa, inikot ni Agriculture Secretary Manny Piñol noong June 17 ang General Santos City Public Market para alamin ang sitwasyon at kalakalan sa naturang merkado. Alamin natin mga ka-agri kung ano nga ba ang natuklasan ng kalihim sa kanyang pagbisita roon sa video na ito na kanyang ipinost sa kanyang official Facebook page. Nasa General Santos City Public Market po tayo. Galing po kami kay Senator Manny Pacquiao. And this morning I decided to drop by the public market. Nakakatuwa dahil napakamura ng isda. Merong isda na 50 pesos ang kilo. Ang tuna dito is 240. And ang belly, ang tuna is only 280. Ngayong umaga po na ito ay nakikita natin yung tawag nating bounty ng karagatan ng Pilipinas. But you know, deep inside me, deep in my heart, ang pinapanalangin ko na sana makarating sa mga isla na sa Manila, sa ibang mga lugar na napakamahal na bilihin. Ito po yung gagawin natin in the future, na gagawa po tayo ng paraan para itong mga murang isla na ito ay makakarating sa inyo, sa Metro Manila, sa Baguio, sa Luzon, upang kayo din po ay makatikim ng katulad dito kasarap na mga isla. Makipan mo yung mga isla. Ayun, 80, ito tingnan mo mayat, 80 pesos ang kilo, napakamura. Yung isa doon, 60 pesos ang kilo, yung iba, 80, 65. So makikita nyo na talagang maraming isda dito at napakamura. Then again, ang problema natin, paano natin dadalhin ito sa ibang lugar ng Pilipinas. We will work on that, promise. Thank you. At sumainyo ang kabuuan ng ating mga balita ngayong linggo. Diyan lamang kayo mga ka-agri dahil magbabalik pa ang Agri Tayo SOCCSKSARGEN. We overlook it. We walk all over it. Trample it every day. Yet we need it, like the air we breathe. It's about time that we talk about soil, and certainly about time that we start protecting it. There can be no life without it. It feeds us, and we are responsible for it. Soil is formed from rocks that are decomposed slowly by the sun, the wind and the rain, by animals and plants. In this way, 10 centimeters of fertile soil are created in 2,000 long years, only 10 centimeters in 2 millennia. Soil that we deplete in only a few years, gone forever.
Forests and plants protect the soil. But every year, 13 million hectares of forest are cut down. Fields are cultivated inadequately. Added to that are monocultures and farming on slopes. After the harvest, fields are left naked and unprotected. All this greatly accelerates erosion. And so, gone with the wind, washed away by water. 24 billion tons of fertile soil were lost in 2011 alone. A loss of 3.4 tons per person worldwide, no matter what age. Erosion costs each person $70 per year, a worldwide cost that amounts to $490 billion, an astronomical amount. Our cities are also growing rapidly. Every year in Europe, an area as large as the city of Berlin is transformed into urban areas. Half of these soils are sealed. This is soil from which nothing can grow. But fertile soil is finite and therefore invaluable. Investors and states have realized this. The race for the soils of the world has already begun. Land grabbing, often with questionable means for questionable purposes. Millions of hectares of land change owner every year. The price? Ruined lives, uprooted families. Usually, these are the poorest of the poor. Often they have no choice. They destroy the forest because they need land to survive. We need healthy and fertile soil, now more than ever. Projections say the available arable land per Earth inhabitant will be reduced by half by 2050. But already today, 1 billion people go to bed hungry night after night. That's 1 billion people too many, and this number will increase every day if we do not distribute soil fairly. If we do not increase yields dramatically on every piece of land, or simply discover a second Earth, but we might not want to rely on that option. Soil and land issues rarely get our attention, or that of our policymakers. We see the full supermarket shelves and believe that things will stay like this forever. We live on credit at the expense of soils, but they are not inexhaustible. We take out money from a bank account into which we never make any deposits. One day this account will be empty, our credit overdrawn, and our soils will be gone. But there is good news. We have long known what we must do in order to preserve soils for our children. Let's remember, soil is a sensitive living being who wants to be taken care of. It is not a factory. Everyone has a right to soil. This right must be safeguarded by the law. And we cannot afford to bury our livelihood under a layer of asphalt. Now it's up to us. We must open our eyes and find ways to apply our knowledge, so we don't end up losing the ground under our feet.
ka-agri, noong June 23, 2017 ay pinagdiwang ng kagawaran ng pagsasaka ang ika-119 na taong anibersaryo nito bilang isang executive department ng gobyerno ng Pilipinas. Ang DA ay ang sangay ng pamahalaan na inatasang pangunahan ang pagpapalawak at pagpapaunlad ng sektor ng pansakaan at pangisdaan. Kung ating sasariwain ng kasaysayan ng DA, ang ahensya ay isa sa mga naunang departamento na itinayo ng kauna-unahang Pangulo ng Bansa na si Emilio Aguinaldo noong June 23, 1898. Ang dati pa nitong pangalan ay Department of Agriculture and Manufacturing na pinamunuan ng kauna-unahang kalihim na si Jose Alejandrino. Simulan 1901, ilang beses ding pinalitan ang tawag sa DA. Hanggang sa noong 1987, tinawag na itong Department of Agriculture sa pamamagitan ng Executive Order No. 116 na inilabas ng yumao at dating Pangulong Corazon Aquino. Sa pamamagitan ng naturang EO, muling ipinaalala sa DA ang mandato nitong maging frontrunner sa pagtatamo ng holistic agricultural development sa pamamagitan ng formulasyon ng policy framework, pamumuhunan at pamimigay ng support services na kinakailangan sa pagdevelop ng domestic at export-oriented enterprises. Ang Department of Agriculture, mga ka-agri, ay binubuo ng 8 bureaus. Ito ay ang Agricultural Training Institute, Bureau of Agriculture and Fisheries Standards, Bureau of Agricultural Research, Bureau of Agricultural Statistics na nasa ilalim na ng Philippine Statistics Authority, Bureau of Animal Industry, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Bureau of Plant Industry, Bureau of Soils and Water Management, at ang Bureau of Agricultural and Fisheries Engineering. Bukod sa mga attached bureau, mayroon pang malalaking ahensya at government-owned and controlled corporations na nasa ilalim ng pamamahala ng DA tulad na lamang ng Philippine Crop Insurance Corporation at Philippine Rice Research Institute. Mga ka-agri, si Secretary Emmanuel Manny Piñol ay ang kasalukuyang pinuno ng Department of Agriculture na siyang pinagkatiwalaan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na pangunahan ang kampanya nitong Available and Affordable Food para sa bawat pamilyang Pilipino. Mayroon namang itinalagang Regional Executive Director para sa 17 regional offices sa buong bansa. At dito sa Region 12, si Director Milagros Capawan Casis ang namumuno sa implementasyon ng iba't ibang proyektong agrikultura sa SOCCSKSARGEN region. Mga ka-agri, hindi naging balakid ang kanyang kasarian para maabot ang rurok ng tagumpay sa pagtatanim ng palay. Isa man siyang babae, pero pinatunayan ni Ginang Berlinda Montaño ng Bangas, South Cotabato na wala sa kasarian ang pagkamit ng titulong Outstanding Rice Farmer Award sa taunang Gawad Saka Search. Her story is next, kaya tutok lang dito sa Agri Tayo SOCCSKSARGEN.
Sa isang araw, ang bawat Pilipino ay nagsasayang ng 2 kutsarang kanin. Katumbas ng mahigit na 1.7 million kilos kada taon na kayang magpakain ng 2.7 million Filipinos. Palay, bigas, kanin. Huwag sayangin. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture. Nagsimula po kami bilang rice farmer, ako mismo, dahil isang anak ako ng isang farmer. At nung pumunta ako ng abroad, nakaipon ako ng pera pambili ng 1.94 hectare na pinagtamnan namin ng palay. Ang pagpa-farm ay natutunan namin dahil yung mga magulang ko ay dati ng farmer. So nadagdagan ito nung nagkaroon na ako ng sariling lupa. Nakapag-asawa ako ng isang tao na graduate din ng dating agricultural school. Tapos yung mga training na ibinigay ng DA sa aming mga farmer. Yung pinaka-technology na ginagamit namin sa farm ay yung IPM na tinuro ng DA at saka yung mga private companies na nagbigay din ng kaalaman tungkol sa pagtatanim ng palay. Ang mga good agricultural practices na ginagawa namin sa farm, hindi kami nagsusunog ng dayami, gumagamit kami ng mga biocon agents, at saka yung kailangan talaga yung husto at tamang land preparation bago magtanim ng palay. Yung average yield namin sa kada season, hindi kami bababa sa mga 88 sacks per hectare. Tapos tumitimbang ito ng mga 62 to 65 kilograms. Sa pagtatanim ng palay, kailangan ang binhi naming ginagamit certified registered seeds. At saka gumagamit din kami ng hybrid seeds. Ang kita namin sa pagsasaka ng palay ay nakapagbigay ng malaking kaginhawaan sa aming pamumuhay dahil dito nakapagpatayo kami ng matibay na tahanan, nakapagpatapos ng pag-aaral ng mga anak at saka nakapagbigay din ng tulong sa mga kamag-anak na nangangailangan ng tulong. Dito sa aming farming, sa aming tahanan, makikita dito ang fish pond, may ornamental fish, may manok, may backyard piggery, at saka gulay, at saka mushroom production, yung mushroom production namin na tutunan namin din sa DA. Ang mga trainings na pinagdaanan namin sa agriculture, sa DA, yung kung paano gumawa ng vermicast gamit ang ANC, yung paggamit ng biocontrol agents, yung paggamit ng certified seeds, yung mga technology na nararapat sa pagtanim ng palay. Dito sa komunidad naman, treasurer ako ng aming Irrigators Association, secretary ako ng MAFC, treasurer ako sa Bantay Peste, sa federation naman ng mga POs sa CFAD project ng government, secretary din po ako,
At dito sa Banga, sa aming asosasyon, ako po ang presidente ng aming CFAD project sa El Raya po. Ang naitulong ko dito sa aming komunidad, ako po ang nag-assist sa mga farmers sa pag-pa-insure ng kanilang mga sakahan sa PCIC. Tapos, nagbibigay din po ako ng kaalaman tungkol sa mga technology na nakuha ko sa training ko sa DA. At yung mga projects na ibinibigay ng DA, halimbawa yung mga HITA, ako po ang nag-i-extend sa mga farmers namin dito. Malaki po ang aral na nakuha ko sa farming. Kasi sa farming, una-una, walang gutom. Ang farming, ang pinaka-bone ng kabuhayan ng Pilipino. Dahil tayo ay dependent sa kanin, so kailangan talaga na maibigay natin o makatulong tayo sa komunidad at sa pangkabuhan sa ating nasyon kung paano maging rice sufficient ang ating bansang Pilipinas. Ang pinakasikreto bilang isang matagumpay na rice farmer, kailangan lang talaga masipag ka sa pag-monitor ng lahat, sakit ba, peste ba, damo, at saka yung growth ng palay. Dapat masipag talaga ang isang farmer. Kailangan yung pagmamahal mo sa ginagawa mo sa farming, iandyan. Hindi pwede yung basta lang na farmer ka. Kailangan talaga na buong isip mo andyan sa ginagawa mo. Yung pagmamahal talaga. Sayang. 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 Madami sanang nakikinabang kapag walang nasasayang. Kung susumahin, mahigit sa 7 bilyong piso ang halaga ng nasasayang na kanin. Ang halagang ito ay maaari nang makabusog sa milyon-milyong pamilyang Pinoy. At makatulong sa ating mga kababayan sa iba't ibang pamamaraan. Sama-sama tayong lahat. Palay, bigas, kanin, huwag sayangin upang marami ang makakain. Ano ba ang mga mabuting gawin upang hindi nasasayang ang palay, bigas at kanin? Hugasan ta siya, hugasan ta imbukas, pag-ubos, para wayroon malugpas, pag-asag ta sin tuwig, ibalik ta siya para lomsin tungkang, batway maugpas.
Ginaobra ko, ginapasampaw ba sila kanon ba? Hinahinay kita ba siya para may aros manadaman sayo? Pang kita maglolbihan palay, subay tiyo-tiyo bihayan, ba't daw way roong malugpas, bang so pa kita mabaya pa kumaon, kita magbalik, palay ta, sumuno. Bali, ubuso ay magtigang gani, kancharon lang ang pag-insakto lang kanya maubos ang tanan ng pamilya. And araw siya kung kita na de anoche, ben mucho kayo, pwede ko kita kasi fried rice. Kuha ka lang isang kaon mo nga sakto lang sa pinggan. Alamin at tandaan ang mga tamang pamamaraan upang iwasang masayang ang kanin. Palay, bigas, kanin, huwag sayangin upang marami ang makakain. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture.